Ikaw, anong trip mo? Nakuha mo, Abra, nakuha mo. Na para bang lahat tayo ngayong Biyernes na para na lang hindi ko na ma-explain. Oo, may mga ganong feeling ka, di ba? Hindi mo ma-explain kung may mga oras na parang gusto mo na lang mag-overwork. Kasi alam mo, last day na ng linggo. Para bang ginagayuma ka. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng ginagayuma. Uy! Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your dadalerang atleta DJ Marathoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Tama na, wag ka na magkunwari. Huwag ka na magsipagsipagan dyan, B. Ilang oras na lang, out mo na. Uy, magandang hapon sa mga tinatamad ngayon. Magandang hapon din sa'yo na para bang lagi ka nalang inaantok. Ano ba yan? Kakakain mo ng matamis yan eh. Oo, alam mo ba? Oo, share ko lang. Alam mo ba kapag umiinom ka ng kape sa umaga, tapos ikaw yung klase ng kabisyo na naglalagay ng asukal, na hindi ko rin alam sa'yo bakit 3 kutsarang asukal agad, be. Usapan kape, pampagising, caffeine, gives you energy. Pero bakit mo namang ginawang dessert? Tapos ngayon magtataka ka kung ba't ka inaantok. Anong oras pa lang, oh? 3:35 pa lang, be, oh. O pag mga ganun daw, nagkakaroon ng sugar spike. Eh ikaw, minsan, bawas-bawasan mo yung sugar para nababawas-bawasan din yung bilbil. Ano? Anyway, ako pang inyong makakadaldalan. Magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At syempre, bukod sa'yo na nagkukunwari ngayon, na para bang ginagayuma, sabi nga ni Abra, oh, ba't hindi ko maipaliwanag? Oh, may mga ganong moment talaga na hindi mo maipaliwanag kung bakit Biyernes, pare-pares tayong O syempre, parang hindi ka naman antukin. Saktong-sakto akong iyong kasama ngayong hapon. O, sabay-sabay tayong imulat ang ating mga mata. Dali, ayan, imulat mo. Yan. O, tapos pakisampal yung katabi mo. Ay, hindi. O, pakisampal yung pisngi mo, left and right. Pampagising lang ng kaunti. Ayan. Sakit naman nun. O pagkatapos, straight mo yung katawan mo para naman medyo nagagalaw-galaw ang mga kasukasuan. Kaya ka tinatamad eh. Lalantu-lantutay ka dyan. Ayan, ayan. Ayan, perfect! Pampa-energize, di ba? Ngayong hapon, alam mo marami tayong pag-uusapan. Usapang swelduhan. Oo, na para bang lahat na lang ng sweldo mo, lahat ng sahod mo, minsan nga, di mo na nararamdaman sa palad mo, be. E paano? Pagkatapos sa online bank account, diretso na agad sa GCash. O, wala talagang dumaan sa palad dun. Ano na, parang walang pinaghirapan, ano? So, sige, pag-usapan natin mamaya yan para naman kahit paano makapag-ipon-ipon ka. O, ng pera hindi na sama ng loob, ha? Before na, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1